look like you just got dissed. No. Jet setter, go getter, nothing better. Call me Mr. Been that, done that. Top model chick to your everyday hood rat. Less than all, but more than a few. But I never met one like you. Sinong dakila? Sino ang tunay na baliw? Sinong mapalad? Sinong tumatawag ng habag? Yaon bang sinilang na ang pag-iisip di lubos o gusto ang isip? Ngunit sa pag-ibig ay